advice or any advice, mga habot sa isipan, may kasimbagan, sagot ka dyan, sagot ka dyan. Diyos Marinal daw po mga kaantabay. Hindi po si Abogado Juan, Attorney John Bongat. Makakaiba na naman po rin doon ngunyan daw na Sabado, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Digdi po sa 95.1 Home Radio, asin po 97.5 Bangon OKFM. Siriman po, syempre, sa mga paraantabay niya to sa Facebook Live, live na live po sa Abogado Juan Facebook page with late upload po sa Abogado Juan channel. Siriman po, nadadalan kita sa sa cable TV kang PBN TV5 asin po kang OKFM Naga. Medyo haralawig na po na tinamaan kita kan COVID digdi po sa tuyang nasyon, siriman po sa enterong kinaban. Alagad ang makaturtristi po ta apera kan COVID ang sa tuya pong nasyon, pitamaan pa kang ASF, an Asian African Swine Fever. Na urug pang nagdagok sa pagbuhay asin ekonomiya kasi tuyang sa industriya kang pagkarni dito po sa tuyang nasyon. Kabali na po ang Rio Bicol sa tinamaan kaini. Kung nagigiramduman ta po kang Pebrero nagkaigwa po ning kasuguan na price ceiling sa presyo kang karne sa merkado sa Metro Manila. Ninhuli po ta puminakol na po sa 450 or 400 ang presyo kang kada kilo kang karning urig. Siriman po nag-ararog na ibang parte pa sa mga probinsya. Kaya nagkaigo po mga programa na depopulation, pigagardan po ang urig para po din na maglakop ang ASF. Igwa man pong ayuda ang Department of Agriculture. Kaya ngunyan po makakaulay po si Regional Office 5 DA spokesperson Ma'am Emily Bordado. Asin, siyempre may mga kukuanon po kita mga statements halip po mismo ki Department of Agriculture Secretary William Dar. Noon daw po kaya matatapos ini yung ASF na ini. Igwa daw pong sektor na medyo nalingawan na matawan ng atensyon. Ito po baga mga hog raisers may ayuda. Pero tapos nag-igwang ceiling po sa retailers. Paano po palan kung halangkaw na ang pagkuanin na kang karne o kaya kang live na urig, paano na sana sa nagkita kung sinda po tatawan ng price ceiling. Kaya baga nagkaigwa ng pork holiday. Ito pong pagpundo sa pagtinda kan mga paratinda ng karne dyan po sa Naga City People's Mall o maging sa iba pang parte kang Pilipinas, araw po kang Metro Manila. Kaya po na daw po magdeklarar ng state of calamity. Ang gobyerno nasyonal, sinima po ang manlain-lain na gobyerno lokal. Ang mga kasimbagan po sa mga kaputan na iyan sa pagbelta kan Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-579
0917-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. Abogado Juan at your service. Ang porsyon po kan interviewing ini kay Department of Agriculture Secretary William Dar gikan sa PTV News na pinapasalamatan po kan programang Abogado Juan at your service. Dala tugon ng pamahalaan sa estado ng African Swine Fever sa bansa, presyo ng mga bilihin at supply ng mga pangunahing pagkain natin pong pag-uusapan kasama muli si Department of Agriculture Secretary William Dar. Good morning, magandang araw po, Secretary. Good morning, Aljo, at good morning, Yusek Raki. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, nire-rekomenda po ng ilang mga mambabatas kay Pangulong Duterte SEC na magpadupad na ng state of emergency dulot ng African Swine Fever. Panahon na nga ba para magdeklara tayo ng state of emergency para at least matulungan po ang mga apektadong mga magbababoy, hog raisers? We are finalizing our recommendations base doon sa rekomendasyon ng galing po sa Senado. So anytime this week, we will be sending our position and recommendation to the Palace. Opo. Hindi pa sapat ang tulong pinansyal na binibigay ngayon ng Agriculture Department sa mga nag-aalaga po ng baboy, Sec? Well, let me mention that the budget that we have this year, for example, in the livestock and poultry program, we only have 1.5 billion. Now, for the repopulation program, this year we are using that level of about 1.1 billion to do repopulation. And let me highlight ano yung components nitong 1.1 billion na mayroon na tayong pera doon. Opo. 400 million will be used to establish breeder farms para mas marami tayong mga partners na may bigay later. Another 200 million will be used to repopulate yung ASF affected areas nung earlier, yung ASF affected areas with sentinel approach. Anong ibig sabihin po ito? After 90 days na wala nang incidents ng African Swine Fever sa isang lugar, ay maglalagay tayo ng mga live piglets to try once more itong areas na ito. So yun ang sentinel approach. So we are spending in ASF earlier affected areas 200 million. And once these are not there already, I mean the ASF virus, we will consider a bigger repopulation program. Now on top of that, Aljo, we have 500 million for loans to backyard hog raisers, zero interest, payable in 5 years. So ito yung 1.1 billion. Now, mayroon rin tayong budget na 1.5 billion. Yeah, 1.5 billion para sa bantay African Swine Fever sa barangay. Opo. So if you add itong repopulation program na 1.1 plus yung 1.5 billion for ASF control and containment ay 2.6 billion available money. So we have realigned some of the monies that we have today this year for this fight against the African Swine Fever and repopulating the hog industry. Opo, Now, opo.
gusto ko rin idagdag, Aljo, na we have secured from Land Bank 15 billion pesos, 12 billion pesos from DBP, so total of 27 billion as loan program to reinvigorate the hog industry. Opo. At concessional rates, so mababa yung interest rates, not like the commercial rates that we had before. So these are the initial support that government will do. Opo. And let me add that the government is also going to fund 22% of the insurance premium for the hog raisers, particularly the commercial hog raisers. So, ganun po ang aming mga tulong. At meron, of course, kung tatanungin mo, is this enough? Of course, this is not enough. Sa indong kamautan, tangarig masimbaganan sa indong kahaputan, matuyo, madango, asin matauning kasimbagan, si Abogado Juan sa Juan in Action. Pirang taon na po kamong nagtitinda? Mag 20 years na kami nagtitinda degree. 4 years. Start ako ba 3 years ago. Nagbabakal pa man po kamo nin urig? Yes po. Iba po. Sa sarong semana siguro mga 2-3 ako yan. Ano po, siguro sa sarong mga once or twice lang. Paano po naapektaran ang sa indong pagkonsumo nin pork? Kaning naglangkaw ang presyo nin urig? Sa munyan po, dikit na lang po itong tigabakal. Kumari binawasan mi na kumari 5 kilo, mga 3 kilo na lang si binabakal mi. Nagbabawas po kami ganyan. Minsan ano talaga kahit buwan, minsan inaanap ka mga aki kumbaga sa ang urig. Tapos pero napikto mangyari ang ang binabudget ko na lang. Tama mga klase dahil nagbabalon. At least nagbabal mangyari ng urig. Kung may klase, Mayo din makakabakal ng urig. Grabe nga fit po talaga. Sa dati yung pigan, 15 po tayo. Ganda yun na, pipito na lang. Sa iling po nindo, paano masusolusyonan ang paglangkaw kan presyo nin urig? Sa paglakaw ng presyo, siguro dapat mas dakol yung product na pork. Madakulan yung supply ba? Siguro, ning nawar kitang ulig kaya, nakaigo ba kitang African swine, kaya kung yan, di sa to sa naga, nagataman urig, pipira na lang. Siguro kung igwa kitang dakol na urig na nagsusupply na kita mataman mismo, pwede, mahal naman tayo yan. Ano ba, kita nagkawara ba sa mga urig kang sa naga dahil sa African swine? Ano po ang panribay nindo sa luto kung mayo ng urig? Naghahanap po kami, pork lang talaga ang pangsahog ni Dikdi. Chicken, beef, more on kami, beef, seafood, chicken, gulay. Apod na, kaya bugaduan? Apod na, kaya bugaduan? Pwede po tabi maghapot, abogaduan. Bugaduan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biniyaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service. Apod na, kaya bugaduan? Sec, dahil po sa ESF, nagpatupad si Pangulong Duterte ng price cap sa mga karneng baboy. So far, ay masasabi ba nating epektibo ito na palawigin pa, i-extend natin hanggang month of April? Yeah, that's the total of 60 days, Aljo. So, the price cap is being monitored. We have monitored 33 markets in Metro Manila.
all selling pork. There's not any market that is not selling pork. So we mobilize average of 4,500 hogs a day. So there is enough of this, and the price cap is holding. Opo, hindi ba kayo nangangamba, Sec, na sa banta ng mga traders na ito pong malawakang pork, pati na ang manok, chicken holiday sa mga palengke? Wala naman holiday. We have enough pork. Opo. As I've said, in 33 markets that monitor, Opo. mayroon available, lahat sila mayroon na tinitinda na karneng baboy. Nagpaabot po kayo ng suporta sa mga apektadong market vendors. Ilan na po sa kanila ang nakapag-loan at paano po ito nakatulong para maiwasan po yung ito problema natin sa pork holiday? The ACPC, which is an agency of the DA, has extended loans to Market Vendors Association at the rate of 5 million pesos each. Para sa ganun, may puhunan ang mga market vendors. Now, on top of that, Aljo, we are also offering the market vendors wanting to buy chillers for frozen pork, so that this is part of the regulation in regard to imported items. Dapat nandyan sa mga freezers or chillers para we always ensure food safety of the consuming public. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and Home-Baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. Apod na, kay Abogaduhan. Apod na, kay Abogaduhan. Pwede po tabi maghapot, Abogaduhan. Abogaduhan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biniyaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghalit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service. Apod na, kay Abogaduhan. Sa indong kamautan, tangarig masimbaganan sa indong kahaputan, matuyo, madango, asin mataonin kasimbagan, si Abogado Juan sa Juan in Action. Pirang taon na po kamong nagbiberta ng karning uri? Since 2010. 11 years. Aloy na. 20 na garo. Aloy na? So, mga 30 years na. Sailing po nindo, taano naglangkaw ang presyo kan uri? Dahil sa shortage kang uring. Opo, kakulangan dahil sa ESF. Tapos po, si mga fakturador na haling Manila,
sinda pa po nagkukuha dining urig. Kulang pang supply ngunyan dahil sa ESF, tapos may mga kitang mga fakturador or biyahero, mga biyaherong haling mga tigdadara sa Upper Luzon ata, kung di ko napapasala. Dahil sa ito bagang pag-ASF, nagkawara si mga urig, tapos ang may farman, mahalo na ang presyo, kulang ang urig, kulang ang supply. Mahalon ka sa farm, 190. Maski nga ni ang backyard, maski backyard, pinaparehas na ninda sa farm. Nagkulang si mga nag-arataman ng urig. Gibo kang ASF. Gurano po ang bentahan mo niyan, kan urig? Ganyan po, naka-price kami 300. Kumusta man po ang bentahan mo niyan, kang urig? Luya man po yan, dahil nanay sa kamahalan. Si dati ming nagkukuha ang 1 kilo, kabanga na lang yan. Medyo ngunyan na panahon, medyo masakit-sakit. Yun yung inaapod mo yung maintainer sustainer dahil sa price ceiling, medyo nabawas-bawasan si sabi Tandelensya. Dahil saka nagluya-luya, tasaro pa kulang ang supply na dahil ayon sa presyo, kan live weight saka price ceiling. Maluyahon. Nagbabalak nga kami sa agad ay magtinda, maluyahon. Kuya, medyo matumal. Kadua, kulang ang supply. Kadua, nagmahal ang live. Nagbali po kamo sa pork holiday na nangyari kan nakaaging simana? Iyo po. Iyo po, 100% hindi sa second floor na paratindang pork. Supportado duman sa 2 days pork holiday. Ayo. May mga kami tinda ka ito, may mga kami bunoon. Nagkataon na may bunoon. Ano po ang objeto kan pork holiday? Gusto nilang price lang ang presyo kang karne na maging 300 sana. Pero dahil may man po kaya ang kuami sa farm 195, 200. Dahil man po nila nakokontrol ang farm. Para mapansin kami ni kang gobyerno, na mayor, na Joe Perez, na kagawad, Naga City Price Coordinating Council, na sana ma-revise or mabago or mahali mo ng price ceiling para sa mo dahil naayon sa Capital Mi, sa pabakal na price ceiling 300. Nakikiwalay ko kami kay Mayor na ang presyo kang urig, 320 man lang since na mayong urig, nag-wholesale lang kami, 295. Kung ito 300, 5 pesos lang, makukuha amin 4 kilo. O masuldo kami ng tao. Mayo, nabunado pa kami ang pakiulay milang kunta kay Mayor na 320 man lang. Hindi man siguro ang pork holiday. Ang problema kaya, ang presyo kang buhay. Ang uli dapat duman magpuon. Dapat ibaba ito para ang karne magbaba man. Ang government kaya nag-impose ng pork price ceiling na para sa moyang vendors. So dapat kayan yung mga biyahero or farm gate dapat nag-impose man ang government ng price ceiling. Kasi duman man lang kami nagpupua ng ibibenta ming urig. Once na nagbaba sinda, mababa kami. Pero sa price ceiling, di man kaya yan sa 300. Since ginibuyang kang gobyerno, nahanap na lang kaming dire-diskarte sa 60 days na tinatao. Medyo lugi talaga kami. Lugi. Wala talaga kaming nakukuha. Nahiling mo sa Manila, nagkaigwa maning pork holiday, mas grabe sinda o nagpurundo na lang. Ano po sa hiling nindo ang solusyon sa paglangkaw kan presyo kan urig? Dapat dahil itong mga fakturador na haling Manila, dahil pagpalaw ko nigdi, tapos talagang shortage ko niyan, dahil duman sa ASF, kulang talagang maraming production kang urig mo na nigdi sa big. Para limitaran ang paglaog luwas kang ibang
fakturador na bako man igdiyo sa kamsor nag-operate na biyahero para makuami ning barabarato. Tatsaro kayo sa nakakapamahal ang darakulang fakturador. Tapos, yun yan, para makiparticipate ang DA or ano yan, probinsya. Kasi hindi mismo halos ang hali ang orig sa kamsor. Sa Naga, halos limitado. Ayan ang arami para mabawasan ang presyo, magbarato ang live weight, makaulay na ang hog racer, sinda mo na bago kami, ang kaputan ng data, kami nagkakapital man sana. Kung pwede ko ang farm mo ng inuton sa mga may orig, kung pwedeng mapababa, para makapababa kami ng presyo. Dahil man kami nakakapababa, ang orig nga ni, mahal ang live. Pati sa mga backyard, pagpaparehas na sa presyo ng farm. Kaya maayo kami nagiginibo tayo sa maray. Inimbi, bako kumaning bunong hulusay lang. 295, may 5 pesos ako per kilo. Madali yung resolusyon kaya pag sobra na, pag nagdakol na ang buhay na atama na mga orig, pag nagdakol na yan, mababa ang presyo yan. Saka, dapat makontrol itong mga biyahero na dahil na magparalaog igdi sa to. Tanganin si orig pangyaon igdi sa tuya, konsumo man kan mga tagdigi sa Bicolano, bakong dinadara pa duman sa Manila. Nga ang supply tadi kayo magkulang dahil mag-short na maray. Dapat sa production tadi kang live, kita lang ang magkonsumo man. Encourage sana ninda na mag-ano giray, kay tubaga nagkaigwang depopulation. So, encourage giray ninda ang mga tao o itong mga hog racers na reproduce ning mga biik. Kunyan, magsimula naman para gumulpi ulit. Kasi ang labanan mo niyan is law of supply and demand. Kasi wala na talagang baboy because of ASF man. Oo. Ang government kaya, mag-gibong aksyon, lalo na ang DA. Abogado Juan at your service. Pakikipag-ulay, pakikihampang, pakikihumapot ni Abogado Juan sa Juan on One. Mga kaantabay, maray na aga po sa Indogabus. Hindi po si Abogado Juan, Attorney John Bongat. Kaulay po niya sa mga outstanding and active women leaders sa lado po ng agrikultura. No less than the Project Evaluation Officer and concurrently designated Chief of the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, Department of Agriculture Regional Office 5. Diyan po makukuha sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. So welcome po Ma'am Emilia B. Bordado. Maray na aga po. Maray na aga man sabi sa imong attorney dyan and siring man po sa mga kaiba mo dyan and sa mga nag-inanyog ka programa po yun. Sarong mainit na aga po sa kabos. Siring man po pala Ma'am ki Regional Director Rodel Tornilla. Mayo na po pala si Regional Director si Ma'am Elena de los Santos, itong dating kay Ribe Ibata. Panahon. Sa'yo na po siya ma'am na na-assign mo niyan? Nag-retire na po siya. Nag-retire na. Nag-retire na po. 60 okay po ma'am. So, ika po ang designated spokesperson of DA Bicol. Pero hindi kang nadadangog. Ano po ma'am? So, ara mo ang manungod po sa problema sa karning orig na nagkaigaw po ng shortage kanakaaging February. Kung magiging duman po ma'am, nagpaluwas po nin sarong kasuguan si Presidente Duterte para po magkaigwa ng freeze sa presyo o ceiling sa presyo kan orig. Uminabot na po sa 450 to mga 400 kan panahon na ito kan February 2021, kaya kinaipuhan pong magpaluwas ng orden ang sutoya pong Presidente. Ano po to? Recommendation po to kang Department of Agriculture? Actually po, ang DA po ang nagrekomenda. Kaya ito, upon consultation sa mga mga key players sa industriya. Okay po, ma'am.
Nag-wonder lang po ako, ma'am. Ika po, BS Communication Arts graduate sa UP Diliman. Paano ka po nakaabot sa sa agrikultura? Iba po kaya may may long story. May division po ba talaga sa sa communication sa okay. May position and may my personal complement and may naka-allocate pong budget. Pandakulaon po ang naahensya ang nagkataon po kahit tapos ko mag-graduate sa UP, may project ang World Bank tungkol nga ni po sa sa extension and communication. So nakalaog po ako sa dati so okay po, ma'am. Extension ATI. So from the very start, ang career mo po talaga konektado na sa agrikultura, sa Departamento ng Agrikultura. Ayun po, tas sa Bureau of Agriculture Extension po ako nakalaog duman sa Central Office. I see. Na-absorb, ito baga po, attached agency ang BAEX na ATI na po ngayon ang pangaran. So, kang nagkaano ng merger, kang mga attached agencies na absorb kami sa Department of Agriculture. Bali po, ma'am, ika po talagang grabe na ang kabatiran mo sa lalo ng agrikultura. Now, focusing on that specific problem, duman po sa shortage kang pork, kang urig. Nagpuon po yan sa ASF kang nakaaging taon. Ano po, ma'am? African swine flu. Ano po, ma'am? Fever, ASF. As in, nagdulot po yan ng grabing danyos sa tuyang mga ka-Oregon sa man iba-ibang parte kang Pilipinas. Kabali na po ining Naga, ining probinsya kang Camarines Sur, and the entire Bicol region. Ano po, ma'am, initial na mga interventions na ginibo po rin do? Manungod po din sa problemang ini last year? Actually, bago pa man nag-abot ang ASF, igwa na pong pag-conduct ng mga briefing sa mga local government units. Kakaipuan po talaga ang border control. So, big alert ang mga LGUs, ang DAQ, nagpa-appoint sa mga provincial veterinarians and invited din po yung mga local chief executives. Kaya po talaga kaya sa tuyang borders. Primero kung kaso po kang ASF, nagpuon po duman sa Rizal, sa Region 4. Kaya po kita, nagpuon ito mga bandang August 2018. We try to control na dahil makalaog from August, naglaog sa tuigdi 2020 na February 2020. So nakaano man ko kita ng pirang bulan na ito makalaog alagad ako mga pasaway despite na igwa kitang mga checkpoints minabot naman padagos ining COVID. Medyo yung focus instead na duman sa animal checkpoints, nakaano na po duman sa mga checkpoints para sa sa COVID nga nito. Okay po. Imbis itong checkpoints duman po sa mga hayop sa urig, nagawa na ang kang atensyon kang gobyerno pati ining pag-checkpoint pa sa travel kan mga tao. Sa Mandainlain, hali sa Mandainlain na probinsya, pasiri sa Manila o hali sa Manila. Ano niya po, ma'am? Ayaw na po kita dyan sa ASF na yan. Siyempre po, may kaipuan, magkaiguan yung depopulation. Ano po, ma'am? Katong mga orig, na-confirm na infected. Paano po, ma'am, naaraman kan mga nag-aarataman ng orig na infected ang sa indang pigaataman? Iga po kitang pagsusunod na protocol. Once na igwang pag-report na kaso sa Samuya, may iga pong surveillance and monitoring team. Nag-iikot po yan. Dinuduman itong kuyan, alimbawa itong kung saan igwang reported case, kinukuha ang sample, either blood, kung ganda ng hayop, yung part kang organ niya kukaon, tapos pag-analyze po yan duman sa Samuyang laboratory, duman po sa Kamalig, Kabaangan Kamalig. Once na na-confirm na positive po ito for ASF, ipapaisip po kan sa mong director, ang local chief executive, to yung confirmation. Then, depopulation. Nadidetermine po itong may ginagamit na itong mga modern tools na ngunyan, yung GPS, kung saan itong na-identify na ground zero, infected
area, may ano po, gagamitan kang GPS, i-determine yung 1,100 kilometer radius. Dati okay. dati Pag 1 kilometer po, gabos na ka-Oregon dyan, within 1 kilometer radius, bali, i-depopulate po yan, ma'am? I-depopulate po yan. Yan po sa primerong order sa executive order na 1 kilometer radius. Iyan nga ang protocol sa international. May inaapod kitang 1710 protocol. Itong 1 kilometer radius, ito mandatory ang pag-conduct ng culling or depopulation. Itong masunod na 7 kilometers, may surveillance po duman, limited ang Then yung 10, dapat continuous ang monitoring din doon and reporting. But of late, may bagong kasuguan si Secretary Dar. Itong 1 kilometer, medyo pag-reduce po itong 500 meters na lang. Okay sa po. kaso, kung grabe ang kaso, pwedeng sa 500 meters. Pero kung grabe ang talagang yung 1 kilometer radius. So ngunyan po, taining 500 meters radius po. Ginagamitan po yung kang GPS. Ang mga urig po dyan, whether healthy or apparently healthy, gustong sabihin may yung simptomas na nahihiling, obligatory po, dapat po sana isinusubmit yan for the population. Tapos ang DA po ang nagli-lead po kang pag-conduct ng depopulation is the LGU with the assistance of the DA technical team and kairiba po dyan ang disaster MDRMC. Ang iba din, dapat ang province may papel din po dyan. And also ang DNR, kairiba man po sinda po ang nagtataogaw signal kung itong burial site o disposal pit, pwede po itong lubungan kan mga idadepap na mga uri. So iyan pong disposal pit, ang nag-identify na po kayan, ang LGU na po, ma'am? Para din na magpararayo pa ang depopulate ng mga uri. Yung burial pit within the area, within itong radius na na-determine. Okay. Para din na mag-spread, sa ibang lugar pa. Ano po yan? Virus? Ano po, ma'am? Virus po. Airborne po. Hindi, sa direct contact po yan. Direct contact. Direct contact sa mga feces o kaya itong sulaway kan pero highly contagious po yan sa dugo pati ang po yan. Hemorrhagic po yan na disease, nakakaano sa although dahil man po ining epekto sa tao. Sa tao po, mayo man in fact, gulping literature, nagsasabi talagang mayo man po talagang epekto sa tao. Pero sa hayop iyo, sa mga uri. Lang po. So para day po magparalako, highly contagious, hindi po ASF na ini, kay po i-depopulate, para mawara na po ang ining virus na ini. Dahil na maglakop sa iba pang mga paraataman ng urig. Ma'am? Dahil na po yan maglakop, saka may ina-observe na period kung na rin pwede mag-arataman ulit. After kang depopulation, nagka-count po yung kit. Dati po, 140 days ang binibilang bago ka naman mag-apply for possible declaration na ASF-free ang sarong lugar. Pero may dapat i-comply ng mga protocols, yung disinfection. Tapos mapadara po piga-apod na sentinel pig, itong gari iti-testing itong urig kung nag-survive under the condition na tapos i-monitor po ito. Kung may unang traces of ASF, saka lang po pwede mag-apply for declaration ng ASF-free ang sarong lugar, ang sarong mundo. Iyan po ma'am, mga disinfection expenses. Sagot po yan kang Department of Agriculture. Kami po dati nagpo-provide kay mga disinfectants, pero supposed to be sa LGUs. Pero at yung po kaya talagang, even kung kaming kaya mga available na disinfectants, we provide the LGUs. Pero yung first batch po talaga we provided kasi daiman talaga pa prepared. At the same time, naaraman tayong yung resources kang LGUs na focus din doon sa pag-control ng COVID. So we provided. And may mga private companies din na nagtao po kay mga disinfectants.
na para po matabangan itong mga na ma-prevent na ang pag-spread kay inyong. Lalo ng mga backyard racers unlike sa mga commercial racers, ang commercial racers po kaya may mga biosafety measures may mga footbath. Samantala po ang mga backyard racers mayo man po kayo ng mga biosafety measures. Flow ang tao nga ni permisan ng luwas laog sa mga urigan. Unlike in commercial farms, maigpit po talaga ang pagpalaog sa kaiba pong mga footbaths. Ngunyan po ma'am, yaon na po kita dyan sa na-depopulate. Ito pong assistance kang Department of Agriculture. Ito po padagos-dagos pa po hanggang sa mga panahon na ini. Tayaon pa man po ang ASF. Ayun po, ang DA po, ang obligasyon po di sa ASF, yung ani po yan namatao kami kang indemnification. Duman sa mga farmers na pag-depopulate, voluntarily submit ang sa indang urig for depopulation. So, may commitment ang DA na mabayad po ki 5,000 per head, a maximum of 20 heads per farmer. Kasi yan po ang, kumbaga sa susugon duman sa definition kang backyard racer, dapat yung hanggang 20 lang ang Kaya nga ni po baga backyard at ang kaya niyang atamanon as in bahugon sasadit lang na lugar na yaon na sa backyard. Literally. Ano pa ma'am? May ataman po rin na bilyan 20. Pero ang binabayadan ni talaga itong 20 maximum. Dahil kaya riba po doon yung mga winling itong nagdidede pang mga piglets. Ito lang po mga farmer saka itong mga breeder, itong mga mature ng kurit. Ma'am, ninuli nga ni kani yung depopulation, dulot nga ni kaning ASF na ini, nagresulta po sa reduced supply kan mga orig and definitely kan karning orig. Kaya nagralangkawan po ang presyo kang karning orig sa mga affected areas kang ASF. Kaya nga ni po baga nagkaigwa ning kasuguan si President Duterte and some local governments nag-arog man po na mag-igwa ning price ceiling sa presyo po kan orig. Ano po ini sanctioned man kang Department of Agriculture sa mga probinsya, sa mga syudad, munisipyo na may parehong lakdang na ginibo duman po sa Metro Manila. Ito pong big issue ni yung executive order ni Presidente, duman lang po ito sa Metro Manila, sa NCR. Dahil po kaya riba duman ang mga regions, including Bicol. Sa totoo lang po, kita sa Bicol, mas itong 2020 last year, dito naman masasabi na talaga na deplete ang satuyang supply kan urig. In fact, may mga outbounds na hinaapod kita. Dakulon ang nagluwas sa itong mga urig na dinadara sa Metro Manila. In fact, in 2020, igwa kitang 75,555 heads ki urig. Dara sa nagkapirang probinsya, bako lang sa Metro Manila, nakaabot pa nga sa Benguet, sa Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, sa Quezon, sa Rizal. So nagkapirang probinsya ang pagdadarahan ng and base sa although nagbaba man talaga sa inventory kan 2020 compared kan 2019, kumbaga dahil man threaten ang satuyang supply. Ang medyo po nakatrigger kanyang paglangkaw kan presyo kang urig na ang una nagkukulang-kulang na talaga ang urig. Dahil po itong ang Metro Manila at saka yung ibang riyon duman sa Central Luzon, kan naubusan na sinda, halos naubos talaga duman ang population kan urig na ito talaga ang sentro kang nagparadirig din sa Bicol. Ito pong mas competitive yung presyo na ino-offer kan mga biyaheros po ang pag-apod sa inda, mas competitive ang ino-offer nilang presyo sa mga urig di sa satuya. So halangkaw, saro po ito ka nakatrigger kang paglangkaw kan urig, not necessarily na kulang ang satuyang supply. Actually po, medyo may problema kita sa baseline data kan inventory kang urig. Pag nagkakandak po kami kay inventory, dahil nagsasabi kang totoo ang mga may atamang kan urig, kumpira talagang ataman nindang urig. Masakiton po yung i-determine. Ngunyan na araman ni kanso nag-ASF na,
dakulon pa lang talagang urig, tinatatago lang ang iba. Are you referring, ma'am, to the commercial racing No, of hog racing po? Sa backyard po. Backyard lang. Okay. Commercial, at least sa commercial, pero ang nangyari, sa commercial, dikit man lang commercial nasa 34%, 65% sa to ang backyard po. So, ang ay din sa backyard at least ang commercial, obligado sila magparehistro sa munisipyo. Kaya may data kitang pagbabasehan. Sa backyard po, may kitang talagang concrete data kumpira ang total ito lang po, ma'am. Last 5 minutes na po kita, medyo may oras lang po ang Zoom. Okay. Gulpi po natabangan katong itong asistensya, financial assistance naman po sa mga depopulate na mga kaurigan, naman po sa mga hog raisers. Ngunyan, hindi po kayang ceiling sa presyo kang karning urig na, itong nabuno na, karni na. Siyempre po, itong farm gate, ano ang presyo kayan, may middleman, tapos may batwa pa, expenses, hanggang makaabot po sa market. Plus, the transportation expenses. Ngunyan, maray man po ko ang katuyuan kadtong executive order na ito na bali mag-igwang ceiling. Apparently, it is for the protection of the end users, the consumers. Pero ang nangyari po, nagkaigwaning pork holiday. O sabihin, dahil na nagtitirim data, itong farm gate price is almost equal to the ceiling, retail price. So, ano po ang quick reaction na po dyan? May adjustments na po kita dyan, ma'am? Actually po, nag-meeting na yan kaninot itong consultative meeting yaon na nga kami po duman and pigiling po yung cost structure pig-adalan po presente po yung yung representante kang sa retailers saka ito pong sa consumers, although di masyado wala duman so representante kang sa producers and producers. Okay. Na dapat ang pupunta duman nga ni nagpupuan ang kuyan yung sa farm gate price. Tama po itong obserbasyon nindo, itang ceiling sa retail, alagad sa farm gate price, mayo kita kayan. And pig-apot ko man nga ni po yung sa muyang chief kang agribusiness and marketing, yung ang medyo gray area. Tadaiya na, ang explanation niya po na ini po kayang Consumer Act, this was intended to protect the consumers. Kaya medyo po, duman nakaano yung sa retailer. Pero magayon po ang puntong talagang iyan and that is worth raising sa mga dahil dyan na ang man kang retailer. Ang assumption, mas dakon ang consumers benefit itong retailer. Gray area po talaga yan duman sa sa consumer. Ang punto mo po, ma'am, pigorlayan na po yan. And what is the possible assistance po na pwedeng itawag ang Department of Agriculture duman man po sa mga retailers? Siyempre po, kung nagtatang holiday sinta, they need to kontrolado ang presyo kang farm gate price plus additional expenses. So mabagsak talaga sa merkado po. Medyo halangkaw na. So iwan masinda mga fixed cost. So paano po nindo na monitor yan on a daily basis na di mo man po magsarakit ini yung mga retailers, ini meat vendors, fresh meat vendors sa mga market po sa malain-lain na lugar, munisipyo as in syudad, hindi po sa Bicol. Actually may second round of consultation gigigubong giraray ang DA tungkol diyan, tangani po yan maano rin ang talaga kung ano ang yung win-win solution na daiman matugi ang kaipuan talaga balance yun yan, itong producer, yung retailer na daiman malugi araw nga po kaya despite itong sa first and of course the consumer din man po pati si consumer represented po. Yun lang ang na-notice ko duman sa meeting na inot, mayong representative ang sa itong mag-aarataman producers. So, kasi sila ang pinupunan kung sa value chain pag determine kang presyo sa India nagpupun. Kaya dapat po siguro this time around dapat represented po ay yung hog raisers para man maano ninda na dapat maigwaman sindang itataya or ikaigwaman sindang itataong offer na daiman yung win-win solution nga niyan ma-achieve. Okay po. Is there possibility po, ma'am, na
Emily, na magkaigwa man ng price ceiling ang farm gate price para maasiguran man na iba man tutubuon ang mga meat vendors, as in mga retailers. Yan, siyempre part siya kang value chain. Pag may domino effect yan, kung dahil nagbababa duman, siyempre talaga maano yan sa taas. So, there is a possibility na maano yan. Yan sinasabi ko na gray area na dapat i-surface na po yan, pag-urulayan, para po ma-address talaga ining problema kan naglalangkaw na presyo sa sa urig. So, dahil na po ako magpaparalawig pa, basta ang asigurasyon po kang Department of Agriculture, dahil man napapabayaan itong mga retailers. Of course, Consumer Act, pabor sa consumers, kundi kung ang pigisita consumer pero mayo ng matindang orig, mayo na sindang kukonsumuhon. Ano po, ma'am? So, thank you very much for being open sa mga suggestion kang publiko. Urog na po kan mga stakeholders. As in, siyempre po, bilang sarong halangkaw na opisyal kan Department of Agriculture na may kabatiran po sa mga bagay na ini, doon ko lang pong oportunidad na makaibanan ni po sa programang Abogado Juan at your service. Final word po, Ma'am Emily Bordado. Sa yung mga parainan nyo kasi mga paradalan. Salamat po, attorney, for giving me this opportunity na makapaabot man kan mga impormasyon hali sa muya. Ang pangapudan ko lang po na sana ining problema sa amon yan sa sa ASF, pati po ining sa unstable price kan hogs. Ini po ang solution sa ini bako lang sa gobyerno, bako na sa LGU. Ini po dapat pagtarabangan ta. Ano po? Nakataya po digdig, inbelto po digdig ang consumers, ang retailers, pati po itong mga hog raisers. So dapat pag-urulayan po ining maray. Yung common good ang isipon ta po. Bako lang yung profit, bako lang itong mapaboran ang sarong sektor, dapat mabalansi ta pong maray. Just mabalos po, Ma'am Emily Bordado, Project Evaluation Officer and concurrently designated Chief of the Regional Agriculture and Fisheries Information Section, Department of Agriculture Region 5. Just mabalos po, Women's Month po bagangon yan. Kaya pinagmarayta po sa programang ini na makaulay po ang mga game changer ng mga kababaihan dito po sa tuyang probinsya asin sa tuyang reyon. So, one last question. Is there a possibility for the national government to declare a state of calamity sa mga lugar na grabe na po ang epekto kang ASF? Possible po yan, state of emergency lang po. May leeway ang government to come up with measures na pero siguro ang kita sa Bicol kita dapat matakot kasi ang supply ta so far 80% ang sufficiency level ta. And diyan kay riba itong mga daipan unaccounted na mga hagsta na kung minsan di man reported kan mga may sadiri. Di po kita dapat mahanda na makukulangon kita ki uri. Just mabalos po, Ma'am Emily Bordado, maberta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-579
0917-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. Abogado Juan at your service. Mga kaantabay, inabot na po kita ng oras. Pasalamatan ta po ang mga naging resource speakers ta. Siri man po ang mga nag-interact sa tuya dito po sa programa sa One in Action, sa one-on-one. Asin po sa gabos na naginan nyo kasi nagdadalan dito po sa programang ini. Nakapurutan taman po lugod nin kaaraman, naintindihan ta ang problema manungod po sa pagparalangkaw kang presyo kan karning urig. Lugod ang gobyerno or na po ang Department of Agriculture will be able to strike a balance between the different stakeholders. Ito pong hog raisers, siriman po itong taking into consideration additional costs like itong sa pagpabuno, transportation hanggang makaabot po sa merkado, as in makonsiderar mahiling na kay puan man na magkita man ang mga meat vendors. Kung sinda po mag-holiday na naman, magpurundo sa pagtiyenda po kayan, di paano na po ang iba pa mga industriya, kang mga restaurants, mga karinderya, sila po ang ordinaryong konsumidores. Kaya, digdi po sa programang ini, basta sa tama sana po kita. Tama-tama, ang sala-sala. Ini po si Abogado Juan, Attorney John Bonga. Mailihan po gaya kita next week. See you next week. Dito po sa programang Abogado Juan at your service. Liwanag ay hinahanap-hanap ng bayan. Kailangang magbuklod sa isang pangarap, hangaring guminhawa, makaahon umangat. Kailangan ng syudad ay taga-pagtanggol. Kagalingan ng kahimanwa, kayang itambol. Kasama sa bawat laban, ibabandila ang ating karapatan. Abogado ko yan, abogado kang banwaan, abogado natin yan, abogado Juan. Abogado ko yan, abogado kang banwaan, abogado natin yan, abogado Juan. Taga-pagtanggol, kagalingan ng kahimanwa, kayang itambol. Kasama sa bawat laban,